What's up sa inyo mga kasoy? Today mga kasoy, nandito na naman tayo. Ang gagawin naman natin ngayong vlog, kung ano yung mga ginagawa natin sa araw-araw. Babalik natin ngayon yung pagbubuhat natin noong last year, yung mga nagbubuhat tayo. So try natin ngayon kung makakabuhat pa tayo. So ito yung mga binubuhat natin. Naalala nyo yung mga kasoy, yung mga katawan natin noong nagbubuhat tayo. Ayan yung picture. Ayan. So nakakamiss. Ganyan ulit yung katawan natin kahit pa paano, diba? Kaya let's go mga kasoy. With you in the middle. Mga kasoy, ito na, bubuhat na tayo. So 10 times na ganyan. Makakaya pa kaya natin to? Makakaya natin to? Kaya nga natin walang girlfriend. One, two. Sampu muna. Kaya pa pala natin mga kasoy. Sigurado bukas sakit yung katawan natin ito. Nagtataka kayo ang ingay. Merong ano kasi dito, swimming pool. Ayan. Times na tayo mga kasoy. Medyo parang lumaki na.
Kasi huwag natin bibiglayin yung katawan natin. Matagal-tagal tayo hindi nagbuhat. So ngayon, ibang step naman. Ganyan naman mga kasoy. Sampu lang na ganun mga kasoy. Ayan. So kahit maka 20 lang tayo dito. Ready? Then gagawin naman natin mga kasoy. Ganyan naman ang gagawin natin. Yan. Dalawang barbell. Grabe. Pagod mga kasoy. Siyempre, kahit pagod ka na, huwag ka sumuko. Lalo na kung may minamahal ka. Siyempre, huwag natin sila susukuhan, ipaglaban natin sila. Isang round pa dito sa dalawang barbell. Hindi natin naabot na 10. Grabe, sa tagal natin din nagbubuhat. Sakit na dito ko. So next mga kasoy, pupush up tayo. So yung mga kasoy, kita nyo naman yun, kapag nagsisimula ka ulit, talagang napakabigat, napakahirap. Pero sa una lang to kasi start na naman tayo mag-workout. So
ibabalik natin yung dati natin ginagawa. So matagal-tagal na naman tayo hindi nakakapag-upload. Yung last natin upload yung mukbang. So ngayon ito, naisip ko to na ito yung iba-vlog ko. Dahil sayang yung channel natin kung hindi natin mag-upload dun eh. So ini-enjoy ko na lang mga kasoy. Kaya upload lang ng upload. Kaya like, share, comment, and subscribe nyo na yung mga kasoy. See you next video and peace. Oh, soy ko. Oh, oh, oh.